smell like the sheep. Ang pastol, ang Panginoong Diyos, siya ang good shepherd natin. We are shepherd, yes, but to be good, yun ang isang challenge. To be good and holy. You are a priest, but be a good priest. Yeah. A good shepherd will always lay down his life for his sheep. Ito ang new media. Ito ang paraan. Kailangan gamitin natin siya. The church must be open to the calls of the time. And the call of the time is how to penetrate the media with evangelization. Magandang araw, tuloy po kayo at makinig sa mga kwento ng At bago natin umpisahan ang ating kwentuhan, maaari niyong i-like at i-follow ang aming Facebook page, ang Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At huwag din kalimutan na mag-subscribe. I-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa aming YouTube channel at ASF Radio Station 919 FM. Our first guest po is Reverend Father Marvin Sinlao dito po sa Good Shepherd Parish at under po ng patronage ng Good Shepherd dito po sa Pandakaki Resettlement Center, Mexico, Pampanga. At Father Marvin, good afternoon po. Good afternoon po. Ayan. So, kumusta naman po kayo ngayong araw na ito? Well, okay naman. At least, salamat sa pagbisita ninyo at pagpunta dito sa aming parokya. Mong, diretso na po tayo doon sa ating mga questions, no? So, papaano po ba na ang Bright FM ay nakatulong po sa inyo, no, sa pagpapalaganap po nitong good news or yung tinatawag nating mabuting balita ng Panginoon? Alam niyo, napakaganda ng layunin ng radyo na Bright FM kasi lalo na ngayon sa modernong panahon, karamihan sa ating mga tao o mga techie. So, papasilin natin, madalas hindi na sila nanonood ng television. Wala na yata ang television ngayon. Karamihan nag-online na lang dahil ang mga cellphones natin ngayon, basta na link sa Wi-Fi, whatsoever, pwede na silang magkaroon ng messages, no? Kaya napakaganda na pasukan natin, no? Itong media, the social media ng evangelization, which is precisely responding sa panawagan ng Panginoon na ikalat natin. Maganda sa Bright FM, napapansin ko yung mga programa na pinapakita natin. Of course, the daily mass that you have, no? And the catechesis that we are having, no? Tsaka iba-iba mga programa na nakikita natin na in one way or the other, yan ang paraan, no, to reach out the people, no? Lalo kasi gusto na nila ngayon sa cellphone. Kahit naka-ride sila sa sasakyan, pwede silang magsimba. Pwede silang pakinggan nila yung mga words of inspiration sa scriptures at mga iba pang mga lessons na pwede sila magdasal at magbuni-buni habang nag-travel sila. Which I think napakaganda nitong ating Bright FM na nasimulan na at ngayon ay pinagpapatuloy natin. Opo. Mong, ano po in particular yung program na nakaisa po kayo sa Bright FM? Well, of course, meron akong kasama ko dun sa pagbimisa tuwing 11 o'clock. No? Tumango ako kay Ma'am Doris, no? Na every second Tuesday, I think, at saka fourth Tuesday. So yan ang aking naging commitment sa kanya simula pa noong nandun pa ako sa kabilang assignment ko. Up to now, pinipilit kong makapunta para gusto ko rin ma-share. No? Nung una, actually, ayaw ko eh. Nung unang ilang beses ako niyayaya ako dyan sa radyo na yan, sabi ko, ayaw ko, sabi ko. Ilang beses, invitation, marami, sa parokya, si Mamueng, hindi po pwede, hindi po pwede. Hindi ko alam nung nangyari one time, na corner yata ako, kaya nagsimula noon. So, it also led me to be happy dahil nakikita ko na re-reach out natin yung mga tao. Kahit na
kayo lang ang kausap ko Oo. doon. Alam ko naman, Oo. marami tayong mga televiewers, at tagakinig sa radyo at nanonood din sa Facebook Live. Oo. Mong ano yung pakiramdam nung unang beses na nag-live stream ka, no? Dito nga sa ating Misa King Radyo. Ay, my goodness. Yung kinakabahan ako. Hindi ko alam kung nakakatakot kasi yung mga pare, binabash. Yung, baka mali yung aking suot. Baka mali yung itsura ko. Baka magkamali ako. Those are the things na papasok sa isip. Kaya lang sabi ko, let it be. Relax lang. Yung una talagang struggle sa akin. No? Pero in a way, parang trade na rin. Kasi nung pandemic, di ba? Na-train tayo sa online masses. Pero iba pala, noong una, sabi ko, hindi ko lang iniisip actually, kaya na-relax ako. Sa time, naging usual na lang, parang kayo na lang ang tinitignan ko, naging relax na ako kasi, pero mahirap talaga siguro kung lang audience, siguro, ang hirap nun. Pero at least nakikita ko kayo kapag nagre-react kayo, yun ang nakatulong sa akin na I know I am inside the chapel, o patuloy pa rin naman, hindi ko na iniisip yung mga tao doon. Kaya lang, nakakakaba kapag kasi pumasok ka, kakabahan ka eh. So sabi ko, bahala na si Lord. So I guess the Holy Spirit works, no? When I started celebrating the Mass. And kaya ako nagpabalik-balik. Nag-enjoy na rin ako in the end. Yeah. Mong ano po yung impact ng Bright FM personally po sa inyo po? Well, of course, ang Bright FM, yun nga, I am forced to prepare, that's one. So I'm forced to dress well, parang gano'n. So iniisip ko palagi. Kumbaga, and more importantly, it led me to pray. Even honestly, kapag nag-humit, talaga nagdarasal pa. Kapag uupo na tayo, nag-scan ako, nagdadasal ako noon. So, ayun, it made me closer. Kaya medyo nakapagdasal din ako kahit dun sa panahon na nagmimisa. Kaya kinakabahan ako, nawawala. So that's the thing that the radio made an impact sa akin. At saka alam ko, and one way or the other, God is making me an instrument. Alam ko, I am at His disposal and I just let it be. So, bahala ng Panginoon kung paano niya gagawin yun. So, I'm just offering myself to Him. Mong, dumako naman tayo ngayon dito sa parokya niyo po, no? O pakilala po natin Okay. itong inyong parish. Actually, this is a Good Shepherd Parish, no? Pandakaki nga, sinabi mo na kanina, dito sa Mexico. Alam nyo, ang parokya ko, this is a settlement area alone, according to some people. Ang laki ng population dito, I'm really quite sure of the population, exact number, but sabi ng mga officials, 3 barangay ng Mexico, katumbas ng resettlement center. That's how huge the place is. No? At nakita ko yan nung umiikot ako. At napakalaki ng trabahong kailangan gawin. So yun ang isang bagay na I think malaking challenge, no, dito sa parokya. Kaya dahil bago pa lang ako, no, wala pa, magto 2 months pa lang, this coming 18th of July, wala pa rin akong ano kasi ano pa kami sa status quo pa rin kami sa mga officers, but ang mga immediate plans and activities namin dito, yun nga, ipo-promote lang natin yung gusto ni Bishop, no, yung transparency. We already did it, no. Yung teams na ginagawa sa office, we try to become transparent with all the transactions that we have and to be accountable and to become open. Yun ang sinasabi niya. And more importantly, yung BEC niya, no? Na medyo good thing about sa parokya ko dito, yung mga nag-orient sa mga different parishes ng vicariate ay dito sa aking parokya. Kaya lang nga, nandun pa lang sila sa level ng core. So, nung tinanong ko sila last time, wala pa sila doon. So, naku po, ang daming trabaho. So, this time, papunta na sa laylayan, which is very, very important. Yun ay isa sa mga trust na sa plano ng parokya na gagawin natin to reach out the people. Ano yung NHA part doon na medyo maraming mga nakikita nating mga in need of spiritual nourishment, gano'n. No? So, maraming mga poor doon, no? Maraming magkakahalo yung mga tao doon. Yeah. Mong, nabanggit nga that your parish is the Good Shepherd. Yeah. No? Lagi natin itong naririnig. Yeah. So, papaano nyo po maiko-connect ang sarili nyo naman sa pagiging Good Shepherd? Yun. Actually, automatic yan eh, no? Ang pastol, ang Panginoong Diyos, siya ang Good Shepherd natin at sinusundan natin siya. At yun ang hamon sa amin. We are shepherd, yes, but to be good, yun ang isang challenge. To be good and holy. Yun ang nagiging challenge. So,
madali mag-head ka eh. Pero the challenge for us is how we smell like the sheep. Yun ang palaging very clear kay Pope Francis, the late Pope Francis, laging sinasabi niya, smell like the sheep. I guess that's the very best image that I can think of, paano gagawin yon, na makiisa sa mga tao, bilang shepherd, hindi para sakupin mo sila, kundi you journey with them. But of course there is that authority, na hindi naman nila nararamdaman yung Takot. authority talaga, yung takot, but they are with you. They know that they have a father, they have a leader, that they can talk with, that they can be with. I think that makes Good Shepherd a very good example ang Panginoong Diyos diyan. Kaya nga kami mga pare, yan ang ginagamit palagi. A very good image of a pastor. Yun ang we look up to, siya talaga. Kaya yun ang pinaka-imahe namin. Nagkataon nga, Good Shepherd ito. Kaya natutuwa naman ako. Alam mo ba, ang Domus kasi, rin siya, Good Shepherd din siya, chapel nga lang. Good Shepherd. So parang napaalala sa akin, Father Marvin, nasa Good Shepherd ka na naman, be a good shepherd, ha? Yung parang gano'n. Be a good, ha? You're a shepherd, but be good, ha? Yung parang gano'n. Kasi sabi, you are a priest, but be a good priest. Yes. Yun ang challenge. I already have that priesthood eh. Yes. But to be good, that makes it a challenge. Lalo pag to be holy. Yes. It makes it more challenging. No? Maong dun sa mga non-priests naman, paano kaya na sila din ay maging isang mabuting pastor? Yan. Yun nga, parehas lang naman lahat naman tayo, merong karamihan mga tayong mga responsibility, tulad ng mga magulang, mga teachers, so people under them, So kailangan ang mabuting pastor palagi ang ating hemplo, ang mga political natin, ang mga political leaders natin, mga elected officials. I believe naghahanap sila ng pinaka-role model, it's always the Good Shepherd. Kasi a Good Shepherd will always lay down his life for his sheep. Nandun lang siya para alagaan yung mga sheep niya, to lead them, yes. But hahanapin niya sila kapag nawawala. So hindi sila pababayaan. Kaya niyang iwanan yung marami para lang hanapin yung isa. Ayaw niyang mapabayaan. So that's a Good Shepherd. So nagiging totoo lang ang Panginoon kasi sabi niya, kung sino man ang ibinigay sa akin ng Panginoon, ayaw kong may mawala ni isa man sa kanila. Kaya kung may nawawala, hahanapin ko siya. Ibabalik ko siya sa flock where hindi naman dahil niya mahal ito, but these people are okay. At ang gusto lang ng Panginoon, walang left out. So I guess that makes applicable to all, sa mga magulang, walang left out sa mga anak. Yes. Although kung minsan may favoritism yan, paano nila pararamdam yun na hindi gaano ganon, paunawa yun sa mga politicians, sa mga ganyan. So how would they serve? Hindi sila ang paglilingkuran, hindi sila hindi sila nagpapaling, hindi sila yung sinusuyo, kailangan naglilingkod. Yung willing silang ibigay yung sarili nila talaga to be real shepherds to these people. Yeah. Father Marvin, paano po kaya ang Good Shepherd Parish ay makakasabay sa paglalakbay nitong Bright FM? Ayan, napakaganda kasi linkages, yung link, napakalaga nung i-share nyo sa amin yung link, bibigay namin yung link ng parokya. Kasi kung minsan yung aming Facebook page, for example, wala rin gaano laman. So sabi ko kung nung nag-guest na ako, nung nagmimisa na ako, medyo pinapasok na nila yung aking mga misa. Sabi ko kay Gas, yung aming SOCOM, i-link tayo sa Bright FM para magkaroon ng ibang flavor ang ating baka sakali dumami ang followers nyo. Sabi ko. Kasi yung konti-konti. So sabi ko, i-link natin. Yun, that's one. So sa ganun, ma-broadcast din. Kasi kapag nakita na yung page namin, nandun kayo, di mapopromote na rin yung mga programs namin. Makikita na rin at the same time. So, we help you, you help us. Kaya nga yung link na yan, napakaganda. At sa ganun, yung mga tao dito, mapanood din nila yung mga magagandang aral at magagandang programs na meron tayo sa parokya. So, yan, nasusunod na gagawin ko. Bibigay ko ulit itong link na to. May mga activities tayo para makatulong din. At kung naman yung mga programa na pwede namin maitulong, pwede naman. Ito ang new media. Ito ang paraan. Kailangan gamitin natin siya. Wala na tayong choice, nandyan na eh. So the church must be open to the calls of the time, and the call of the time is how to penetrate the media with evangelization. Yun ang ginagawa ng Bright FM. It's a challenging part,
Ang hirap kasi kapag pagdating sa Diyos, parang boring yung mga ganyan. Kaya it's really a challenge. Hindi siya, kaya ang hirap natin makisabay sa mga ibang, parang importante nandyan tayo na maramdaman yung presence ng Panginoon even in this newfound technology na kailangan nandun din siya. And it's part of evangelization, part of spreading the good news, no? Not only through the platform, traditionally in the church, but this time globally through online. Ang dali kasi globally mapapanood talaga tayo. And it's also good. No? Hopefully matandaan lang na ang Panginoon ay makikita nila sa shows ng Bright. Sigurado naman yun, siya naman palagi nating hina-highlight siya ang pinakasent. Palagi natin pinapakita naman yun. Siya naman talaga Hindi, lang tayo mga instrumento lang niya para hopefully lalo malabas ang nakikita. Palagi ko naman magaganda yung mga feedback. So yung malabas naman nararamdaman nila ang Panginoon sa radio. Father Marvin, message niyo po sa Bright FM 91.9 ngayon po na nagse-celebrate ito ng 10th anniversary. 10th anniversary. So sana lumabong pa at dumami pa at sana lalo pang dumami yung mga programs natin that are timely, that are innovative as well and creative, that could a challenge sa Bright FM kung paano tayo makisabayan, no? At makuha yung mga kabataan, lahat ng tao, not only the Archdiocese, doon na sa ating Archdiocese, no? So napakalaga nito. So I really congratulate you for especially Father Pep, no, for initiating this na naka 10 years na. Saludo ako, at least nakikipagsabayan na tayo sa social media, and that's already a breakthrough, no? Ano lang yan, nandyan na tayo. Sana appeal din po sa mga manonood, sana patuloy ninyong subaybayan ito. At sana yung mga advertisers dyan, siyempre yung airing time, yun. Napakalaga nito, maliban sa monetary, importante yung mga advertisement. Nasa ganun, magpatuloy po na nitong apostolate. So, yun din, no? So, ginagawa lahat nito. Nakikita ko naman yung effort, yung puso ng mga tao kasi nakakasama ko sila behind the scene kung anong ginagawa nila. I see these people. I'm so happy. I'm really challenging also our viewers, no, to please continue to support this and congratulate po natin sila. Sana hindi lang 10 years, umabot pa ng maraming taon, no? Lagyan pa natin ng isang zero yung 10, no? Abot ng isang century, no? So, yun ang hamon, no? Pero siyempre, yan ay magiging marirealize yan kung ating mga supporters sa radyo ay supportan tayo, mga dumami pa yung mga appealing po sa mga advertisers natin. Pwede po kayo makipag-advertise para naman matulungan natin ang ating apostolate dito sa radio, sa Archdiocese. Ayun po. So let us close today with a short prayer inviting our listeners to join us in blessing Bright FM. So Father Marvin. So let's place ourselves in the presence of the Lord, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, you have said, bago kayo bumalik sa inyong tahanan kasama sa kanang kamay ng ating Panginoong Diyos during Ascension, na kailangan po naming magpunta sa mga kasulok-sulukan lugar sa mundo upang ikalat ang inyong mabuting balita at binyagan ng mga tao sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Panginoon, dinadalangin namin na sana bigyan nyo kami ng lakas, bigyan nyo kami ng wisdom, karunungan. Gamitin niyo po kami para palakasin niyo kami, para gamitin namin ang media. Ipagpatuloy ang habilin niyo sa amin na ikalat at pagkilala kayo sa kasulok-sulukan na parte ng mundong ito. No, kailangan po namin inyong tulong at palagi niyo po sana kaming papanatilihing mababa ang loob at tandaan namin na kayo ang dapat nasa sentro at hindi namin makalimutan yan. Nasa ganoon, patuloy mabibayayaan ang aming misyon at patuloy namin maipagpatuloy ito. Ito hinihiling namin sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Amen. Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, especially our radio, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Mong. God bless. Thank you.